Kamusta mga kabisdak kong job seekers at naghanap ng opportunity papunta po dito sa New Zealand? Isa ka din po ba sa nagpaplano na mag-apply at magtrabaho po dito sa New Zealand? Pero wala ka pong idea kung anong agency at anong mga available jobs ang pwedeng applyan papunta dito sa New Zealand. So ngayon i-share ko po sa inyo yung mga latest job hiring at POEA legit agency na nag-hire ngayon papunta po dito sa New Zealand. Ito po ay guaranteed no placement fee, no processing fee at wala din po itong salary deduction. At ang agency po na to, ito po ay isa sa top agency na nagpapaalis abroad. At disclaimer lang po, hindi po ako part ng recruitment agency na to. Gusto ko lang pong i-share yung kanilang posted description at makatulong sa ating mga kabistak dyan na nangarap at gustong mag-apply ng trabaho papunta po dito sa New Zealand. Sa bago lang po pala sa aking channel, ako po ay partner agent at co-service provider ng 3 Education and Immigration New Zealand. Ito po ay New Zealand Immigration Company at tumutulong po sila in terms of visa processing. Kaya kung ikaw po ay halimbawa mayroong job offer o dumaan as a international student, sila po ay tumutulong para po sa visa processing. At para po sa job hiring ngayon papunta dito sa New Zealand, ito po ay merong iba't ibang posisyon ang pwedeng applyan. Kaya hopefully po ay meron po kayong work experience na related po sa job hiring ngayon. Ang Staff House International Resources po ay hiring po sila ng drafting detailers. Hiring din po sila ng mga welders. Sa position for welders po, mas advantage po kung meron po kayong work experience ng MIG welding at ng FCAW welding. So MIG and FCAW welders po ang needed ngayon papunta po dito sa New Zealand. At need din po ng mechanical repair technicians. Need din po ng warehouseman or storekeeper. Need din po ng tire technicians. At hiring din po ng mga installation installer. So yan po ang mga positions na available ngayon, job hiring bound to New Zealand. So kung ikaw po ay interested na mag-apply para sa posisyon na nabanggit ko, mag-apply ka lang po dito sa Staff House at ito po yung kanilang email address. Mag-send lang po kayo ng inyong resume dito sa rbu2.staffhouse.com. At ito po ay no placement fee, no processing fee at wala po itong salary deduction. Ito po ay 100% legit agency at non-fee. At located po to sa may West Point, Cubao, Quezon City at ito po yung complete address ng Staff House. At meron din po itong Cebu branch para sa ating mga kabisdak na nasa Visayas o Mindanao. Mas malapit po kung mag-apply po kayo dito sa Cebu branch sa may Lahug, Cebu City at ito po yung complete address. Kaya mag-apply lang po kayo, mag-send lang po kayo ng inyong resume para po kayo ay makapag-apply sa mga posisyon na hiring nila ngayon. So kung malapit naman po kayo sa office ay pwede po kayong mag-walk-in. Kaya i-grab niyo na po yung chance na makapag-apply kung meron po kayong work experience para sa mga positions na nabanggit ko. Uulitin ko po, ang Staff House po ay hiring po sila ng drafting detailer, ng aluminum MIG welders, FCAW welders, hiring din po sila ng mechanical repair technicians, hiring po sila ng warehouseman or yung storekeeper, ng tire technicians, ng installation installer. So yan po ang mga job hiring ngayon bound to New Zealand. At ito po ay no placement fee, ulitin ko po, no processing fee at wala po itong salary deduction. So kung ikaw po ay hindi qualified para sa mga posisyon na nabanggit ko, stay connected lang po o pwede mo pong bisitahin yung aking YouTube channel. Meron na po akong mga nagawang videos ng mga job hiring bound here in New Zealand. At nag-update din po ako ng mga job hiring sa aking TikTok at Facebook page. Kaya paki-follow na din po yung aking Facebook page para sa mga job opportunities, mga job hiring tips, work at life dito po sa New Zealand. At kung ikaw po ay interested na mag-apply para sa mga positions na nabanggit ko bound to New Zealand, ay alamin mo po yung mga qualification para at least ay alam mo po kung ikaw mismo ay qualified para sa job hiring na to. So unahin ko po para sa qualifications ng drafting detailer, at least ay meron po kayong verifiable work experience na 3 years. At with experience po in 3D, 2D, and inventor models.
at with good English communication skills. So yan po ay ilan sa mga qualification para po sa job hiring na drafting detailer na position na to. At next po, para po sa aluminum MIG welders, ang kanilang qualification po ay at least 3 years verifiable work experience at with experience in fabrication and large structures at with good English communication skills din po, and preferably ay merong experience working overseas. So mas advantage po talaga kung meron po kayong experience abroad. At next po, para po sa FCAW welders, ang kanilang qualification naman po is 5 years na related po sa field na to. So dapat po ay meron po kayong FCAW work experience na 5 years. And with experience in FCAW, MAW for structural steel and MIG for alloy. And preferably with experience in working overseas. So yun po, mas advantage talaga po yung merong experience abroad at must have good English communication skills. At meron pa pong isang qualifications din po, experience in light, heavy and steel construction and structural steel fabrication and alloy boat building. Sa posisyon naman po ng mechanical repair technicians, ang kanilang qualification po ay servicing and repairing hydraulic, mechanical, and pneumatic systems. At least po ay meron din po kayong verifiable na experience in the same field at must have good English communication skills. At next po, para po sa qualification ng warehouseman o yung storekeeper, at least ay meron po kayong verifiable work experience in the same field with supporting documents po. At preferably with experience in working overseas and with experience operating forklift, loading and unloading, dispatch trucks and containers. At experience and understand of warehousing system, software, recording, and stock management. At meron pa pong isa, experience with inwards, outwards goods, yung sa 3PL po. At must have good in English communication skills. So yun po yung mga qualifications para po sa warehouseman o yung storekeeper. At para naman po sa tire technicians, ang qualification po ay at least 3 years verifiable work experience in the same field at must have good in English communication skills. So mag-send lang po kayo, ulitin ko, ang inyong updated resume, rbu2@staffhouse.com. So yun po yung email address. Mag-send lang po kayo kung meron po kayong work experience at sa tingin mo po ay qualified ka sa posisyon na to. At last po, para po sa installation installer, ang qualification po ay at least 3 years verifiable work experience sa field nito. At install and replace installation in industrial buildings. At must have good in English communication skills. So yan lang po ang ilan sa kanilang mga qualifications. Kaya kung interested po kayo mag-apply para sa posisyon o sa tingin mo po ay qualified po kayo para sa job hiring na nabanggit ko po, mag-send lang po kayo ng inyong resume. At paalala lang po mga kabisdak, mag-ingat po kayo sa mga illegal recruiters o yung mga scammers dahil madami din po ang mga nag-aalok ng job hiring bound to New Zealand. Pero make sure po na legit at ang agency po na inyong in-applyan ay mayroong valid license at registered sa POEA. Kaya ulitin ko po, mag-ingat po sa mga illegal recruiters. So yun po, sana po ay nakatulong po itong video na to kung ikaw po ay nangangarap din na mag-apply at magtrabaho dito sa New Zealand. So kung hindi man po kayo qualified para sa posisyon ng mga nabanggit ko, stay connected lang po at baka next time po ay meron pong job hiring na aking maibabahagi at baka naman po kayo ay merong work experience sa mga job hiring papunta po dito sa New Zealand. Kaya sa ating mga kabisdak dyan, sana po ay matanggap at makapasa po kayo. Good luck po sa inyong application at see you on my next video. Zombie Apocalypse.